Dad, ano mas maganda para sa mga buyer ng mga motorsiklo? Cash o hulugan? Well, kasi ganito, pag naghulugan ka, normally, kadalasan, mataas ang interest na sinisingil ng mga nagbebenta ng motorsiklo, no? So, kasi nga, kaya nila tinataasan yung interest kasi nga kinikwenta nila doon na yung iba maaring hindi makabayad. So, doon nila binabawi yun, kaya ina-average nila yun, no? Kaya nga, tinataasan nila yung financing cost kasi nga, kinikwenta nila yung mga lugi nila sa mga hindi magbabayad o magsosoli ng motorsiklo o ririmatahin nila kasi nga, hindi na kaya magbayad. So, pag second hand na kasi yung motorsiklo, mas mahirap ng ibenta sa mas magandang presyo. Kaya may lugi rin yung mga nagbebenta ng motorsiklo doon. Pero, ang tanong, siguro kwentahin natin, di ba may ginawa kang kwenta? Ano ba yung nakita mong kwenta? Base sa kwenta ko, dito sa motorsiklo calculators natin, depende kunwari sa Motor Trade o sa mga ibang bangko, mahal nga ang actual interest na charge ng mga bangko na to. Sabihin na natin, bibili ka ng mahal na motorsiklo. Sabihin na natin, 50,000 pesos ang motorsiklo na to, babayaran mo 20% ang down payment, ang hulugan mo bawat buwan for 36 months ay 2,343 pesos. Now, sabihin mo, nabayaran mo na to in 36 months, nabayaran mo na yung down payment, yung 50,000 pesos na motorsiklo na yun, naging 84,000 pesos na ang nabayaran mo after everything. So, masasabi natin, naging 34,000 ang binayaran mo sa taas pa ng 50,000 na kwenta ng motorsiklo na to. Kaya kinikwenta natin, yan, sa 3 taon na hulugan yan. No? Kung kinento mo na 5 taon yan, parang nagdoble yung presyo ng motorsiklo na binili mo, hindi ba? Kaya, yun ang sinasabi natin sa mga gustong bumili ng motorsiklo, kasi yung iba naman sinasabi na mas makakamura sila kung sila may motor, at the same time, mas mabilis sila makagalaw, makaikot, mapuntahan yung mga dapat nilang puntahan. Tama rin naman yun. Kaya nga lang, ang tanong is, kinakailangan may sapat kang kita para matususan mo yung hulugan ng motorsiklo at mabayaran mo ng tama sa oras. Kasi kung mali din yung bayad mo sa oras, ang daming penalties, may mga charges pa yan, additional interest na lalong tumataas yung monthly na uhulugan mo kung hindi mo bayaran ng tama sa oras. Kaya sa akin, kung bibili kayo ng motorsiklo, kung meron kayong cash, pag-ipunan nyo na lang para sa ganun, at least pag binili nyo, wala na kayong iniintindi, di ba? Pero depende rin yung iba kasi kulang sa cash, hindi makaipon. Kung kaya mo naman bumili dahil kaya na magkitahin ito ng iyong kinikita, di walang problema, at least yung kinikita mo, at least may pambayad ka dun sa hulugan mo. Pero kung hindi, ang suggestion ko, ang aming payo is mabuti pa, bumili ka ng cash. O kung hindi mo naman kaya, kausapin mo yung kumpanya nyo na pwedeng magkaroon ka ng parang motorcycle plan na bibili ng kumpanya nyo, tapos uhulugan mo na lang dahil pwede mo naman gamitin din sa para serbisyo sa kumpanya nyo. Parang sa ganun, hindi ka masyado mabigatan sa hinuhulugan na kada buwan na may napakataas na interest. Yun ang challenges, yun ang mga problema pag bumili ka ng hulugan. So masasabi natin, kung bibili ka ng hulugan, talagang pahirap yan sa buhay. Marami na nagsasabi na nahihirapan sila magbayad ng hulugan para sa motorsiklo. Kasi sobrang taas nga ng interest dito para sa motorsiklo. Kung bakit ganyan yan, na-explain na rin yan ni Dad ng Bayan dahil siguro maraming natatakbuhan ng motorsiklo, maraming mga walang kakayanan magbayad, kaya mas takot ang mga motorcycle company. So ang advice namin dyan, definitely mag-ipon na lang kayo kasi mas mapahirap pa yung inyong buhay kung maghuhulugan kayo. Unless talagang kailangan ninyo para sa negosyo ninyo o para sa employment ninyo at matutustusan niyo yung hulugan na yun, doon na lang kayo siguro pwede mag-installment. Pero ang advice namin, huwag mag-installment, always go for cash pag motorsiklo. At huwag nating kalimutan, pagka gumawa ka ng hulugan na paraan at hindi mo nabayaran, masisira na yung record mo, credit record mo. Kasi ngayon, electronic na lahat, computerized na. So malalaman ng mga bangko, malalaman ng mga iba nagpapautang na meron kang masamang credit history, mahihirapan ka na makautang sa mga iba't ibang kumpanya kung kakailanganin mo sa hinaharap. So that's why, mag-ingat kayo sa paggamit ng credit kasi nga pag ang credit o yung utang hindi nabayaran, lalo na ngayon computerized, malalaman na ng mga nagpapautang lahat. So, mas lalong may hirapan ang inyong kinabukasan. Kaya sa akin, okay lang na bumili ng hulugan kung ito'y kaya nyong bayaran ng tama sa oras at kaya nyong kitain sa inyong trabaho o sa inyong hanap buhay. Pero kung hindi, mas maganda pag-ipunan nyo na lang o kung hindi, makiusap kayo sa kumpanya na i-subsidize kayo o sila na muna bumili, tapos kayo na maghuhulog sa kumpanya, pwedeng ikalta sa sweldo nyo para hindi kayo mahirapan. Kasi nga, pwede nyo sabihin sa kumpanya na makakatulong ito sa trabaho nyo na pati yung mga ibang utos ng kumpanya pwede nyo gawin na parang tulong nyo sa kumpanya dahil sa tinulungan din naman kayo. Yun ang aming mga payo. So, pagbili ng motorsiklo, cash o hulugan, ang desisyon nasa inyo. Pero ang payo namin, go for cash as much as possible. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.